Naimbagnal daw yu ka Ilocano. Welcome po muli sa aking YouTube channel, Ka Ilocano Pam. Shoutout nga po pala sa aking mga subscriber na patuloy pong sumusuporta at nanonood po sa aking YouTube channel. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, ako nga po pala si Arnel. Ang video natin ngayon, Ka Ilocano, ay mag-update tayo sa pinapatayo nating bahay. Ito po yung Ka Ilocano House. Tara, samahan nyo po kami. Ito na yung pinapatayo nating bahay, Ka Ilocano, na Toy Story. So far, nakapag-slab na sila. At ito na nga, naglalagay na sila ng mga hollow blocks sa mga gilid-gilid, Ka Ilocano. 28 days na yung natin, Ka Ilocano, yung slab natin sa second floor. Kaya pwede na nilang tanggalin yung mga tubo-tubo nito, Ka Ilocano, yan. Paunti-unti lang muna yung pagtatanggal natin ng mga tubo, Ka Ilocano. Huwag muna nating tatanggalin lahat, pati rin yung mga sidings para hindi po mabigla yung structural ng bahay natin. Yan, nag-assemble na naman sila ng mga roof beam natin, Ka Ilocano, yan. Para i-prepare na nila yung roof natin. Kasi dito sa baba, hindi pa nila tinatanggal tong mga tubo, Ka Ilocano. Ito po yung kumakarga sa binuhos nilang slab ng second floor natin. Sa Lunes pa tatanggalin, after 1 month pa yan, Ka Ilocano. Para sure na matigas na yung semento natin. Ito naman yung harap ng bahay natin, Ka Ilocano, at may hagdanan na rin. Sa susunod na video natin, sana makakyat na tayo sa second floor. Sagas dati anay, Ka Ilocano. Pagpalugpa dati hollow blocks. At gumagawa na rin sila ng roof beam natin, Ka Ilocano. Nag-asintada na naman sila ng hollow blocks dito sa kwarto natin sa baba, Ka Ilocano. At ito na rin yung pundasyon ng hagdanan natin paakyat sa taas, Ka Ilocano. Yan. Good morning, Ka Ilocano. Yan, exactly 1 month na tong natin, slab natin, itong mga tubo. Kaya tatanggalin na nila, Ka Ilocano. Kasi ito yung tuyo na yung natin, yung flooring natin sa second floor. Yan. Babaklasin na nila yung tubo. Yun po kasi yung drying process ng semento. Maximum 28 to 31 days, Ka Ilocano, yung pagpapatuyo ng semento ng flooring natin. So binabaklas na nila yung mga sidings ng mga tie beam natin sa second floor, Ka Ilocano. Paunti-unti lang muna para hindi mabigla yung natin, yung bahay natin, yung structure. So ayan nga, Ka Ilocano, natanggal na nila yung mga sidings natin sa tie beam natin sa second floor. At nabawasan na rin nila yung mga tubo. Naglalagay na naman sila ng forma sa roof beam natin, Ka Ilocano, para mabuhusan na. At meron naman nag-assemble na naman ng mga roof beam natin sa loob at sa gitna, Ka Ilocano. Yan.
Ito naman yung itsura sa harap kay Ilocano. At may mga konting mga tubo pa na nagsasalo ng slab natin. Hindi namin tinanggal lahat kay Ilocano para nga hindi mabigla yung ano natin, yung structural ng bahay natin. Nagbubuhos na naman sila ng roof beam natin kay Ilocano. Yan, no? Yan na yung ginagawa nila. Hanggang doon sa dulo doon, no? Yan. Pagkatapos ng 10 days kay Ilocano na paunti-unting pagtatanggal ng mga tubo, ayan na nga, konti na lang yung mga natirang tubo kay Ilocano at mukhang yung structure ng bahay na natin yung tumatayo kay Ilocano. Natanggal na naman nila yung mga sidings ng roof beam natin kay Ilocano at naglalagay na naman sila ng mga box doon sa gitna sa loob kay Ilocano para mabuhusan nga na naman yung mga roof beam natin. At nag-a-assemble na naman yung mga iba kay Ilocano. Yan, oh. Yan. At medyo natanggal-tanggal naman na nila yung mga tubo dito sa baba. Yan, oh. Update ng pinapatayo nating bahay kay Ilocano. Agro-rock beam na sila. Yan. Para lalagyan na nila ng bubong kay Ilocano. Yan, oh. Yan sila kay Ilocano. May nadaanan kami dito sa highway kay Ilocano kaya bibili na tayo ng crab. Ito na yung handa natin sa New Year 2024 kay Ilocano. Wala na mas malalaki kuya. Kahit sir kayo matatawa at magbukas tayo. Malalaki. Wala siyang malalaki. Ampaw. Nakauwi na tayo kay Ilocano. Tingnan nyo naman tong isang crab natin kay Ilocano kumakapit. Sana all laging ganyan pagdating sa pag-ibig kay Ilocano. So yun ka Ilocano, maraming salamat po sa panonood. Shoutout nga po pala sa inyong lahat na lagi pong sumusuporta at nanonood po sa aking YouTube channel. At kung ano po yung masasabi nyo kay Ilocano, mag-comment lang po kayo sa baba at dahil po aking babasahin. Ingat po tayong lahat ka Ilocano. Happy New Year, Happy 2024 kay Ilocano. Sana swertein tayong lahat ngayong 2024.